at ang channel na ito is gumagawa tayo ng mga props na pwede nating i-business. So for today, gagawa tayo ng chocolate bouquet. Nakasama natin si... Hi! Si Kilay. Ayan. So, ito na yung mga kailangan natin at konting-konti lang after nito gawing business dahil malapit na ang Hearts Day. So, ito yung mga kailangan natin for today. Konti lamang yan. No? And, ito naman ang ating gagawin. Una, ginupit ko yung Hawaiian flowers. So, pinili ko yun dahil madami mga flowers. Okay? Na pwede natin gamitin. So, mayroong mga iba't ibang kulay neto. Okay? So, any color pwede nyo gamitin dahil madami naman tayong nabibili na ganun. And hindi masasayang dahil maraming iba't ibang kulay. At ganito ang gagawin natin. No? Pakahigpitan natin ang pagtitape para hindi siya matanggal. Okay? So, yung una, okay, sa taas muna. And then, yung pangalawa, ito lang natin isusot dun sa kabila. And, ganun ulit ang process. I-tape natin ng maigi para hindi siya matanggal. Okay? Kasi may mga tape na hindi ganun kadikit. Ayan. So, ingat lang dahil barbecue stick ang gamit natin. And then, pagkatapos, is, ang gagawin natin, kuha tayo ng chocolate. Ayan, dinikit ko na. Ididikit lang natin siya sa likod. So, magiging itsura niya ganito. Meron lang flower dun sa ilalim niya. So, cute siyang tingnan. Ayan, nakagawa ako ng 7. Yung unang 3 is, pagsasama-samahin ko. And then, meron 4. So, ang ginawa ko, yan, pinagpatong ko siya. Kahit ilan pwede ninyong gawin or kahit anong chocolate pwede ninyong gamitin. So, meron akong floral sheets dito. Tulad ng ginawa ko sa money bouquet, tutupi lang natin yung magkagilid. And then, dun sa ilalim is itutupi natin pataas. Kasi sayang yung gold na design. No? Ayan, ayusin lang natin siya. And then, hawakan lang natin ng mahigpit. Ayan, pakaayos natin. And then, ang gagawin natin ay hawakan natin ng ganyan. I-tape. Ayan, tinape ko siya ng paper tape. So, yung isang sheets naman is mahaba to. Kung napansin nyo kanina is square siya, no? Ginupit ko siya ng square. And then, ang gagawin natin is itutupi natin ulit. Ayan. Okay? And then, yung sa kabila naman. So, una, ganito. Okay, and then tutupin natin ulit ng isa pa. At syempre, ang gagawin lang din natin dito, isawakan lang din natin siya na may pet doon sa may bandang hawakan. And, gamit tayo ng floral wire, no? Para hindi hiwa-hiwalay. So, ayan. Ito yung ginupit ko na sinasabi ko kanina. Pwede natin siyang gawing ribbon. No? Ayan, tupi-tupi lang. Ayan. Tapos, iyan na lang natin siya sa gitna. Iyan lang natin ang pandikit mo sa gitna niya. Tapos, ilalagay natin siya dito. Ayan. Okay. And then, tinip ko siya, no? Makikita niyo. Ayan, tinip ko siya. And then, para matakpan yung tape is, kumuha din ako ng ribbon. Okay, may flower wire na rin to. And, ilalagay na natin. Ayan, so dahan-dahan lang. At, tapos na tayo. So, ayan ang itsura niya. Ang cute-cute niya, no? Tulad nga ng pinangako ko sa inyo, meron ako pagbibigyan ng mga resins
necklace natin. At nandito na ang bunutan. At nandito na lahat. No, nilista ko lahat. Ayan, nakikita niyo, nilista ko lahat dyan ang mga nag-comment. At merong isang mananalo at meron dalawang consolation prize. At makikita na natin kung sino sila. So, ito yung mga number ninyo. Ayan na. At nilagay ko na siya dito. Okay. So, sino kaya ang mananalo? Ayan. So, bubunot na ako. No? Dalawang na consolation prize. Dalawa sila. Okay. At ano na nabunot ko ay number 9. Okay, congratulations, number 9. And then next, isa pa. Number consolation prize. And then, number 12. Ayan. At ang panalo natin ng resin necklace, walang iba kundi si number 8. Ayan, congratulations. Ayan, si number 12 at number 9 ang consolation at number 8 ang ating panalo for today. So, di ba napakadali lang ng chocolate bouquet natin at pwede nyo gawin yan, no? At pwede nyo rin gawing business, pwede nyo rin i-share ito. At don't forget to subscribe, no? And don't forget to like and share my video para marami tayong matulungan. At congratulations sa lahat ng mga nanalo at maraming salamat sa inyong support. So, thank you! Paalam! Next time ulit!